Mali ka na naman nahugas yan ah. Kaya sa stand ka, masakatawan ka mo. Really, nigga? Wala ko wala sa stand. Kaya sanay ka lang. Yun na din na sa stand ni Kataki. Ay, mga gordong. Assistant magmamap. Yung katapang dida. Nagtutubong. Ika-practice na din magdadaan sa inyo. Labi na naipan. So, doon kong practice na eh. Ika-stand sa tulog. Magulag ako. Ano ko yung Kung kaya ko pa yun ito. Ako ka na. Ikaw. Makita ko kami ng papa. Magkakot kami sa mga ikan. Magkakot. Wow! So, ayan na nga po, no? Gagawa tayo ng prank! So, lagi sa ngayon at pag-ugas na ang araw na paghuhugas ko, no? Kasi sa bahay meron kanya-kanyang trabaho dito. So, Sabado, dahil na aking hugasin. So, ayan. So, na, ipapanggap ako ngayon na masakit dito ko. Hindi ako makakakilos ng hugas. Well, it's okay naman. And go, we do our prank. Alright. Giong! May mabayog na ito pang. Talaga? Best, buksan mo nga yung ilaw. Beles! Bagal. First, pagbibilang. Na din. Na din. Kapag may kapi, as. Wala yung rolling. Pag-ulpat Ito niya. naman. Pag-ulpat niya. Style prank. Karakulit ako. Ano may paprank tayo? Mag-isog-isog ka to, magwawala ka. Oh. So, kasi, Tapos ikaw malayog ka. Titiktok ka. yung may tingay. Bumangari ka mong ipaprank. Bakit? Mamaya pag umalis ako. Mamaya umalis ako. Mga tatlo pa. Ito. Taray, kita ko pa. Dito. Ito naman. Ano? Ano? Lagi nagtrapo ka ng iba.
So, ayan na nga po, ay nanhugas na si Manny. Nagtrapo na ng lamisa si Bobby. So, hindi naman siya masakit. Kalabot kuya. Hindi naman siya masakit. So, mamaya na tayo. Umot lang ang Mamaya. Uto-uto. Ayan, so nanunghugas na po si Ronnie. So, ginawa ko lang po yun kasi wala siyang trabaho dito sa bahay. So, since talaga totoo naman talaga masakit rin dito. Pero konti lang. And hello to Kate Harens. Nanonood po kami ng vlogs niya always. Sana mapansin ko. Hello Kate Harens. We are also watching your vlog. Also, always. Yes. Ayan, diba? Ang galing eh. Ayan, so hintay lang muna natin matapos siya maghugas. Tapos, doon na, mag-aangat-angat ako ng kamay. Doon papasok na ang It's a Prank. Hindi pa tapos. Bagay na ako naman. Oh! Hindi ba tapos ito? Tapos na. Ano pala ginagawa niya? Wala na, tapos na nga. Sina hello kasaksa. Hello. Nanonood ka ni kasaksa. Tingnan mo. Nanonood ka ni kasaksa. May light. Kung nanonood ka ni kasaksa. Wait lang. Hi, nanonood pa kami ng kasasat. Share, subscribe our channel. At kung bago pa lamang. Hindi siya manunas. Very good. Wow. So, tapos na siya maghugas. Tuturuan ko kayo kung paano It's a prank! Okay lang naman talaga yung sumapi ka na, nuhugas ka. Dulo ng prank. It's a prank! Ano, it's a prank? Galing mas natawang ko. Ayan, so maraming salamat po sa iyong panonood at sana hindi kayo nag-enjoy sa aking walay prank. Ayan, at kung bago ka pa lamang sa aming YouTube channel, ikaw na ay mag-subscribe sa Baklang Waray.
Ayan, please like, comment, and share. And bye-bye! Sorry ass DJ.